Kakain muna ako bago Kain muna ako, ate. Kain po tayo. Kabuti. Ulam ko na. Saglit lang, ate na, Ben. Kakain muna si mama. Apritada ulam ko.
Bira ko uminom ng malamig. Hindi ako pala inom ng malamig na tubig. Wala rin, Meng. Prepare ko yung tubig, Meng. Kakainin ko na ang aking apo. Wala pa pala ng ano. Baka na. Kakain mo yan.
Kapanin ka? Hmm? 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 Ay, ito po ang aming sitwasyon ng apo ko. Ito ang aroal daw na pig. Gigibo ko. Tali mo na, baby. Tali mo na, baby. Tali mo na, baby. Yan haba ng buhok mo. Sabi ko sa ama mo putulin na ang buhok mo Kasi ang haba Nagaano na sa mukha mo. Iksian, parang pang lalaki. Ang buhok. Diba? Gusto mo ba yun? Ha? Maiksi ang buhok mo? Hmm? Hmm? Kalabasa at carrots ang pagkain niya. Oo, bakit? Malamig na Gusto niya. Labnawan ko ng konti. Gusto niya hindi nadikit sa ngalangalan niya ang kinakain niya. Kailangan gusto niya medyo malabnaw. Labnawan ko. Yung ngalangalan niya kasi malalim. Ito na. Na dikit kasi sa malangalan niya. Kaya hirap siyang lumunok. Vincent, patapat mo nga ang ventilador. Please.
na carrot. Hindi na blender yung malaking carrot. Malaking carrot, hindi na blender. Gusto niya kasi yung malabnaw dahil nilulunok na lang niya. Wala naman kasi itong panguya. May ngipin siya pero hindi siya, wala bang ano, wala siyang kaalahan na madurog niya ang kanin. Kaya biniblender talaga. Pag buo kasi yung kanin na pupunta sa ilong niya, nalabas sa ilong. Nalabas sa ilong. Sino ba maganda? Ha? Sino ba maganda? Si Ate Nabin. Maganda ba si Ate Nabin? Ha? Maganda ba si Ate Nabin? Tingin ko hindi eh. Maganda ba? Si Ate? Lalabnawan ko para malabnaw ang kanyang kinakain, hindi didikit sa ngalangalan. Nadikit kasi sa ngalangalan niya eh, kaya nahirapan siya. Pag malabnaw, diretso lang. Kunwari, nagngunguya siya, pero hindi naman, wala naman kakayahan na madurog niya ang kinakain niya. Blender lang talaga ang ano niya. Minsan nga inuut-ut pa niya eh. Yung dinididi niya ang pagkain niya. Kaya kailangan talaga may blender ka dito. Ano talaga? Kaya ang pagsubo dito medyo mabilis kasi may tendency kinakagat niya yung kutsara. Yun naman. Inaano niya yung dila niya. Parang ka-ukot yung ginagawa niya. Ano? Sino ba maganda? Sino ba maganda? Maganda ba ikaw? Maganda ba? Yan, pag ganyan na lumalabas ang pagkain niya. Iot-ut niya yun. May sabugahang kapangan yan eh. Kaya yung salamin ko, puro ano yan eh. Pagkain niya. Binubugan niya. Binubugan niya sa akin. Saglit lang. Opo, saglit lang. Kasi inaanak ko pa.
Salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. Huwag po kayong magsawang panoorin ang aming munting vlog ng aking apo. God bless. Bye-bye.